Kamusta mga katropa? Dito tayo ngayon sa project natin sa CLSU. Magkakabit tayo ng ceiling fan. Ceiling fan na remote. Yan siya mga katropa, yung ikakabit natin. Yan. Bale, ito yung remote control niya mga katropa. Tara, umpisahan na natin mga katropa. Basagin nyo na. Basagin nyo na. Yung kanto na, Oo, yung rivet yan. Yung, nabutas din. Madami tatamaan, no?
Dapat mga 500 sana to eh. Lugi. Pwede na yan. Ako na wala yan. Yan yung kanang kamay ni Foreman Butit. Ayan. Tibay. Two hours later. Yan mga katropa. Tapos na natin ikabit yung ceiling fan. Ganyan lang kasimple mga katropa.
Magkabit ng ceiling fan na the remote control.